Samantala, dating 4-piece beneficiaries sa Pangasinan Topnotchers sa Philippine Nursing Licensure Examination. Kilalanin po natin mga beneficiaries po na yan sa ulat ng ating good news ni Idol Tita Ronnie. Ipinagmamalaki ng Department of Social Welfare and Development ang mga dating benepisyaryo ng programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa Pangasinan matapos maging top-notcher ang mga ito sa May 2025 Philippine Nurse Licensure Examination. Ayon sa DSWD, ang mga ito ay sina Jamela Casis mula sa Aguilar na top 6, Samantha Cruz ng Lingayen top 7 at Alyna Kyla mula sa Dagupan City na top 8. Saad ng ahensya, ang kanilang kwentong tagumpay ay magiging inspirasyon sa mga benepisyaryo, sa gobyerno at sa mga kawani na patuloy na nagsusumikap upang makamit ang tunay na pagbabago. Malaki man umano ang gampanin ng ahensya na umaalalay sa mga miyembro ng 4-piece, mas malaki pa rin ang gampanin ng mga benepisyaryo upang mapaunlad ang kanilang sarili at magtagumpay sa kanilang buhay. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.